So, hello guys. So, gusto kong i-share sa iyo yung mga hand tools na nahaul natin sa INGCO. So, share ko lang. So, simulan natin dito sa INGCO mini hammer siya. Ganda. So, meron tayong mini hacksaw, aluminum, rubber, ganda rin. So, meron tayong safety goggles. INGCO safety goggles. Dito lang tayo sa maliliit muna. So, ito yung test pencil. Digital test pencil. Maganda siya. So, meron din tayong INGCO blade na may INGCO snap off blade knife. Snap off blade. Yay! Next, ito yung cable stripping knife. Maganda to pang balat ng wire. Gagamit natin to. Meron din tayong staple gun. So, ito yung 3-in-1 guys. 3-in-1. 3-in-1 yung bala niya. Review natin sa susunod na video natin. So, tayo sa may napasama pang soldering iron. So, hindi siya INGCO kasi wala akong nakitang soldering pump na INGCO. Pero maganda din to. So, ito rin mayroon tayong yung 11 inches na scissor. Maganda siya. Scissor. So, dito tayo. Ito yung automatic wire stripper. Yan. Wire stripper 3-in-1. Tapos soldering iron 60 watts. Mayroong 60 watts na soldering iron. Tapos ito yung multimeter natin. Multimeter. Ano siya? Malaki. Ito siya Yan. Multimeter. So, dito naman tayo. So, meron tayong 3 pieces of yung high leverage pliers ng INGCO. 3 pieces. Meron dyan cutter. Tsaka long nose combination pliers. Long nose. Meron din tayong set mini pliers. 6 pieces mini pliers. 6 pieces. Tapos ito yung glue gun. Malaki rin siya. May sarili siyang switch dito. Tsaka may free 4 na bala. Yung saksakan niya, yung round. Tapos ito, 14 pieces na set ng screwdriver. Siya. Liit.
yung pang precision tools, pang baklas ng cellphone, ganun. Yan siya. Ito naman yung medyo mas malalaki na. Ganda to, 14 pieces set na siya. Tapos yung last ito, yung Dremel natin, mini die grinder. Buksan natin. Yan siya. Ganda yung box na. Pakita natin sa loob. Yan. Ito yung motor, ito yung extension, tapos ito yung mga bala. So, yun lang guys. So, sa susunod na video natin, itig-isa nating i-review. So, yun lang. Thank you.